baka naman. Pa-subscribe naman dyan. Huwag din kalimutang itap ang notification bell para updated ka sa mga legit payang apps and sites. Una, pindutin ang link na makikita sa description box below. Pangalawa, pindutin lang ang click to download. Pagkatapos ay may lalabas na warning, pero pindutin lang ang OK. Pagkatapos ma-download, install mo na ito at buksan ang funny game app para makapag-umpisa na tayo. Una, pindutin ang register. Piliin ang bansa kung saan ka nakatira. Ilagay ang phone number. Maglagay ng 6-digit number na iyong magiging password. Pindutin ang send, at ilagay ang natanggap na code mula sa text. Ilagay ang referral ID na 688313. I-check ang box, at pindutin ang confirm. Para maka-login. Una, ilagay ang registered phone number. Pangalawa, ilagay ang password at pindutin ang login. Pagkatapos lalabas ang daily bonus, pindutin ang free draw at hintayang huminto. Pagkahinto nito ay mayroon kang makukuhang 1 peso, 3 pesos, 10 pesos, o di naman kaya ay wala talaga kung minamalas ka. Pagkatapos huminto, pindutin ang close. Pindutin ang X. Pindutin uli ang X para mapunta ka sa main page kung saan makikita ang iba't ibang klase ng laro. Paano naman ito laruin at kumita ng pera? Una, pumili lang ng gusto mong laruin. Halimbawa gusto kong laruin ang Dragon Tiger, pagkapindot ko ng Dragon Tiger, may lalabas na ganito. Ngayon ay pipindutin ko lang ang Quick Start para makapag-umpisa na akong maglaro. Kung makikita mo sa ibaba, meron pa akong natitirang 3 pesos and 35 centavos. Ngayon naman ay tataya ako sa Tiger. Oops, natalo ako, dahil ang lumabas ay dragon. Okay lang yan, total piso lang naman, haha. Exit na lang tayo. Paano naman ako kumita ng humigit 6,000 pesos dito sa funny game? Pindutin lang ang BR Agents. Saka pindutin ang may referrals. Pindutin mo lang ang copy sa tapat ng promotion link, at i-send o i-post ito sa social media tulad ng Facebook. At para maniwala ka, ito naman ang proof of payout ko. Hindi mo kailangang mag-cash in dahil meron namang daily rewards kung saan makakakuha ka ng 1 peso hanggang 10 pesos sa pag-login lang araw-araw. Bye girl, sana all yumaman na, love you. Girl, baka naman. Pa-subscribe naman dyan. Huwag din kalimutang itap ang notification bell para updated ka sa mga legit payang apps and sites.